Hello, good morning. Kamusta kayong lahat? So, isa na panibagong araw. So, today, pupuntahan akong event, team building event ng company namin. At sobrang nakakatamad kumilos kasi alas 3 pa lang ng umaga. Kasi ang call time is alas 5. Pupunta pa tayo sa Manila. Sa ngayon, nandito tayo sa Mandaluyong. Iko-commute lang tayo para lalo tayong commute. Sabi kasi nila pag nag-commute ka, lalo kang magiging cute kasi commute, cute. So, huwag na natin patagalin pa. Sumayin na natin. Puntahan agad natin. Let's go! Kinakabahan ako. Nakabahan ka ba, pre? Oo. Ayun, no? Oh my God. Try ko mamaya dito. A few moments later. Pwede na ako makiat? Makiat na. Makiat na. Okay. Pangit ko sa helmet na to. Ayan, second floor na tayo. Oh shit. Here we are. Ay, meron pa pala. Isa pang hagdan. Kala ko tapos na. Finally. Dito na. Taas. Hindi pa nga napindutin eh. Bidjen. Bawal nga. Background. Bawal pa lang cellphone, so hindi rin makikitang lilipat. Iba na lang dyan. Pakaba. Pakaba. Pili sa helmet na to. Feeling pre. Sakit. Ay, kinakabahan mo yung ngayon? Mamaya wala na yan. Ha? Maya daw wala na. Hopefully. Sabay niyo po yan. Kuya, kunan kita daw picture dyan. Sabay ko yung bundok. Kuya. Yon! Payaman! Pwede na tayo mag-video habang lumilipad mamaya. Uy, nagkulang! Pwede na tayo lumipad mamaya habang nag-video. Yes. Hindi ko yan double. Yung kasi. Dito na tayo ngayon sa taas. So medyo kinakabahan na ako dahil may kataasan din. Dala ko na yung mga kalakal. Si Tropang Christopher. Kinakabahan ako, men. Nakakabahan ako. Yan, oh. Kapal niyan. Ha? Okay. Isa lang. Ganyan yung galing. Harap na. Okay na. Okay. Okay, sir. Dito ang hawak niyo, sir. Okay, sir. Ready? 1, 2, 3. Go! Well guys, ito yung moment na sobrang hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Kung kinakabahan ba ako, nasasayahan, basta naghalo-halo sila kaya hindi ko na ma-express ang sarili ko. Hindi mo makita sa mukha ko kung ang reaksyon ko. Kung anong nararamdaman ko. Basta nabigla ako ng araw na yan.
Kasi kapag tinitingnan mo siya galing sa ibaba, parang napakababa lang at napakasimple niya lang tingnan. Pero di ko alam, basta nung time na yan, parang aatakihin yata ako sa puso sa sobrang kaba na hindi ko na masabi ko ano talagang gusto kong sabihin. Ang daming nakaplano na sasabihin ko sana na habang nandyan ako lumilipad sa tali na yan. Wala, nakalimutan ko lahat, na blanco ako, humanga ako sa tanawin, medyo nilamig ako sa hangin. Basta sobrang saya, kaya sulit talaga pumunta dyan sa Camps Quest Adventure. Pabalik naman! Ngayon ko lang nalaman na nakaka-addict palang magpabalik-balik dito sa zipline. Para kasing mayroon siyang kakaibang saya kapag nandun ka na sa itaas, parang gusto mong ulit-ulitin. Pero syempre, mahihilo ka rin, lalo na kapag hindi ka sanay. Bali sa pangalawang pagsalang ko, hindi na ako ganun kinakabahan. Mas na-enjoy ko na siya, mas relax na ako. Tsaka ang naramdaman ko lang, medyo nabitin ako kasi parang naiklian ako. Kasi nung nasa baba kasi ako, parang napakahaba niyang tingnan. Pero kapag ka nandun ka na sa ibabaw, parang ang saglit lang ang bilis lang ng mga pangyayari. Kaya medyo mabibitin ka rin. Kaya habang nandun ka, i-enjoy mo na yung moment. Wag mo nang isipin yung mga problema mo, i-enjoy mo na lang kasi napakasaya niya talaga, promise. Pangalawa, sir. Okay na yun. Thank you. Isa pa sa nakakatuwa dito sa Quest Camp Adventure dito sa Rizal, sobrang babait ng mga tao dito. Sobrang babait ng mga staff nila, ng mga empleyado. Talagang mag-e-enjoy ka, hindi ka mahihiya na kausapin sila kasi napaka-approachable nila at palagi silang nakangiti. Talagang i-assist ka nila at hindi ka magsisisi na dyan ka pumunta. Eight hours later. Yun, napakasaya ng team building na yun. Kasi first time kong naranasan mag-zipline at medyo natakot kasi alam mo naman, first timer. Ayun, masaya. Maraming salamat sa company ko, TCL, at napaka unforgettable adventure ang naparanas ninyo sa aming mga empleyado. Ayun lang, shoutout sa mga nakasama ko doon sa team building, sa assembly natin. Subscribe nyo na lang ako, sana makita nyo itong YouTube channel ko. Hindi ko kasi na to. Yun lang, maraming salamat at alam nyo na, babush!